hindi daw po kayo mga taga probinsya pumunta ng Maynila magkakaroon ng mga uh, uh, what do you call that yung mga hospitals like lung center, heart center, magkakaroon niya region per region. Yun ang sabi niya kung nanonood kayo noon. So, oh, 'yun naman yung maganda, 'yun naman yung positive na na yeah, na impact about the advanced question. Pero yung i-restrict -re niya, pagbabawalan niya ang pagtatanong nang hindi naaayon sa script lalo na ngayon sa kalamidad mga palangga pinapakita ng gobyernong ito na talagang diktador walang transparency lahat pulboronik sila nililimitahan dinidiktahan sinusopress talagang pinuputol ang dila ng inyong mga mamamayan ng mga magtatanong o binabayaran ng payola para hindi kayo makakuha ng impormasyon na raw or um, genuine answer, answer. ba? Diba? Kasi scripted lahat. Nagawa na ng kanyang mga writer ni Lisa Tanas, ito sasabihin mo, kung sino mga demonyong sa tabi niya. Nagawa na, hindi na po galing sa puso. Ang tunay na leader kasi, even sa real life natin, pang araw-araw natin na buhay, may nakausap ka, may nakaharap ka, magtatanungan kayo about life. Hindi ba pwedeng sumagot ka ng naaayon sa tanong niya that moment. Di ba? Ay hindi, dapat mag-review muna ako bago ka tasagutin, di ba? So nagpapatunay dito na kontrolado nila ang impormasyon. See? Hindi yung mga sinasabi ng digital infrastructure noon na dapat ma-encourage ma ma o ma-educate ma ang mga bata, ang mga mga estudyante para mag-participate sa tama o proper na diskurso. Then, uh, malaman ang mga tunay na impormasyon. Chuchu-chuchu. Nag-budget pa sila dyan eh. Dyan sa ano na yan, sa kanilang uh, disinformation dissemination. Di ba? Nag-budget pa sila ng multi-million dyan. I remember last year, binigyan ng 19 million hmm yung programa na yan para disinformation, dissemination ang ginagawa nila. Di ba? Pero ngayon, piniprevent kayo. Hindi ngayon. Since two years. Since umupo yung hinayupak na yan o bago pa ng kampanya, piniprevent nila o uh, sinisikil nila, di ba? pinipigil nila, pinuputol nila ang mga dila, okay? O ang mga mga katanungan para what? Para hindi siya magkamali dahil pag actual ambush interview nga nga hindi niya alam ang gawin niya dahil wala nga po sa puso niya at kurto na ang iyang utok kaya nasunog na na sa pulburon. Ipinapakita ni Bangag Jr. na gusto nilang kontrolin ang naratibong kasino ngalingan. Kaya naman, tinanggal ang audio doon sa PIA, Philippine Information Agency ng Bicol Region, And now, galit na galit si Lisa Tanas. Ha! Paano daw nakawala itong, uh, nakalabas itong mga confidential uh, papers nito. Sabi ko sa buwa ka ng ina ka, Lisa Marcos na kidnapper kang buwa ka ng Jinemis ka. Yang mga taong yan, na akala nyo nag oo oo, oo, oo lang sa inyo, darating ang panahon na sasalugsugin niya yung kipay labo mo. Yang si darating ang panahon, na ilulubong ilubong kayo sa bahay niya.